Go, go! Everybody's walking in the water. Kami nag-stay sa ano? Ay, may lata. Gigantes. Bigay mo na ba order? Uy, sana oil. Ay, kakas. Ito mo na yun eh. Bakit? Alam ko. May life jacket? Ah, meron. Kamusta yung boat ride niyo, guys? Sakit sa puwet? Ikaw? Ha? Sakit sa paks, ikaw? Mahirap. Ikaw? Reklamo eh. Nada siyang boses. Wala kang boses. Pakakanta ka sa kagabi. Ikaw, kamusta boat ride mo? Maasin. Maasin? Ako, basa. As in, basa talaga. Salamat sa mga nabasa. Right, Panay. Ito yung simbahan ng Panay. Ano siya?
Ito. Sina na daw, sina na. Kuya! Kaya mo lang dyan ah. Kata ka nula! Diretso ka lang, ina. Pag naramdaman mo na alag, tumadan ka lang. Okay.